Hello mga momshies! Today, gagawa tayo ng masarap na merienda na tinatawag nilang lumpianada. Ang lumpianada ay 2-in-1 na merienda na pinagsamang lumpia at empanada. So if you want to know the recipe, just keep on watching. If you're new to my channel, kindly click the subscribe button, like and share, at pakiclick na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Umpisahan natin sa paggiling ng ating chicken breast. Kung meron kayong food processor, pwede nyo na itong gawin sa bahay. Pero kung wala naman, pwede naman itong ipagiling sa inyong mga suking meat shop. Para sa pambalot ng ating lumpianada, gumamit ako ng lumpia wrapper. Para sa ating lumpianada filling, ito naman ang mga sangkap na gagamitin. Gigisa lang tayo ng ating bawang at sibuyas. Mas madaming bawang at sibuyas, mas masarap. So, idadagdag natin ang ating chicken breast. Igigisa natin kasama ng bawang at sibuyas. Itong recipe ito ay nahawig sa empanada ng Ilocos. Ang kaibahan lang, mas pinadali natin ang paggawa ng balot nito. Isa pa ang ginagamit sa empanada ng Ilocos ay langgunisang Ilocos. So, since wala tayo nun dito, gagawa tayo ng alternative. Gumamit tayo ng chicken breast. So, mga momshies, pwedeng-pwede nyo itong ihain sa inyong mga kids dahil sa ating mga gulay na idinagdag sa ating recipe.
Haluin lang natin ng bahagya ang mga gulay. Hindi natin hahayaang pa-overcook. Malambot ng ating patatas at carrots, pwede na itong hanguin. So, eto na yung ating magiging filling. So, if the filling is mutual, pwede na nating i-assemble ang ating lumpianada. Para sa ating pambalot, gagamit tayo ng 3 pirasong lumpia wrapper sa kada isang lumpianada. Pagdidikit-dikitin natin ito gamit ang ating binating itlog. Momshies, make sure na walang butas para hindi lulusot yung ating filling pag tayo ay nagprito na. Now we're all set and we're ready to fry. Yan, ipa-fry lang natin yung both side hanggang maging golden brown. Ito na ang ating masarap na merienda. Pwede nyo siyang i-pair sa suka or pwede rin kayo gumawa ng medyo matamis na sauce. Ito na. So easy and yummy lumpianada. Maraming salamat. Enjoy!